Huwag makalimot, one day sale po tayo ngayong linggo. Friday lang kasi new arrivals na naman pag Sabado. Pag naka 30% off po, malaking kabawasan na yan sa mga presyo na nakikita nyo sa mga tag. So yung mga sapatos na ito, yung Lebron 1.4 po, magiging 1,000 na lang. So marami pa dyan na magaganda kahit paano, kahit may mga nauna nang nabili. And kahit po yung mga nandito sa loob, 30% off lang. And one day sale lang po tayo kasi late yung naging new arrivals natin this week. Naging Tuesday instead of Sabado. Pero hindi natin babaguhin yung arrivals natin ngayong linggo. Sabado pa rin po tayo. Live din po kami niyan pagkagabi para makamind din po kayo. Halimbawa, itong M2K Tecno na yan, magiging 600 na lang po yan. Ang gandang klase po ng sapatos yan. Meron tayo mga Queen, 650 nasa 400 na lang. Tapos itong Adidas na maangas, 950, 600 pesos na lang. Just to give you an idea kung ano pong meron dito ngayon. Ngayong Friday, 30% off sale. So yun, live din po kami pagkagabi. Huwag makalimot. Maraming salamat sa panonood.